Ayan. Salamat, Ma'am Sara. May kinig pala si Ma'am Sara ngayon. Okay na po ba, Ma'am Sara? Ayan. So, mabanggit lamang natin. Uh, mabalik tayo doon sa ginagawa nating nabanggit natin kanina. Ang kasaysayan ng Pilipi ang buwan ng kasaysayan ay ating pinagdiriwang sa buwan ng Agosto dahil minarapat itong ilipat sa buwang ito dahil sa ilang mga mahalagang pangyari sa kasaysayan ng Pilipinas ang naganap sa buwang ito. Gaya na nabanggit natin, halimbawa, yung pagkakatuklas ng kilos ng katipunan, ang pagsisimula ng rebulut ng himagsikang Pilipino ng 1866, 66, ang, pagka, ang pagsilang sa ilang mga mahalagang kilalang ta, mahalagat kilalang tao at mga bayani sa ating mismong kasaysayan. Kaya ngayon ay pinagdiriwang natin ngayon ang mismong buwan ng ating ng buwan ng kasaysayan ng Pilipinas ngayong buwan ng Agosto. So bago tayo magsimula ay um, inaanyayahan po ang lahat na manatili po nakatutok sa ating sinasagawang FB Live Broadcast tuwing araw ng biyernes sa ganap na ikapito ng gabi. At inaanyayahan po ang lahat na ilike ang aking official YouTube channel, ang Danilo Costa Lumabas, at ito po ay naglalaman po ito ng ilan sa mga mahalagang mga videos na aking na-video. Na, na, na and ilan sa mga bakit mga uh, issues o yung ilan sa mga naunang broadcast natin tuktok dito sa Sir Danilo's class so ngayon tayo ngayon ay nasa ika-28 ng agosto and ano nga ba yung inaalala natin sa araw na ito at ito na din siguro yung ang gagamitin natin upang ma maipakilala natin ang isang uh, bayani summer in visayas na nakag-contribute sa pagta sa sa kimagsika Pilipino at sa pagbuo natin ng isang national identity. So ngayon ay kikilalanin natin kung sino nga ba itong at ay malalaman natin ngayon kung ano nga ba nangyari sa panahong ito. Noong Agosto 28, 1851, ay isinilang ang isang nagngangalang Nazaria Lagos. Sa mga taga-Iloilo, kilala ang nga ang kilala ang bayaning ito, si Nazaria Lagos, bilang isa sa mga nang, bilang isa sa mga kumilos kasama ng kanyang asawa para sa uh, armed resistance laban sa mga sa pamahalang Espanyol noon sa Iloilo. At kilala si Nazaria Lagos bilang unang tuma, bilang ang unang tumahin ng pambansang watao ng Pilipinas sa Iloilo. Iba ito sa sa usap na sa pagkakilala natin kay Marcela Gonzilio. So siya yung kinikilalang unang tumahi ng pambansang watawat sa, sa sa Pilip, ng Pilipinas sa lungsod sa, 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 lugar ng Iloilo. Siya ay isinilang noong Agosto 28, 1851 sa Duenas, Iloilo. So sino nga ba si uh, Nazaria Lagos? Sabi nga natin, isa si Nazaria Lagos sa mga Pilipinong Pilipina na rebolusyonaryo na lumaban noon sa mga Espanyol at isa sa mga tumulong noon na tumulong noon sa ilang mga Pilipino na ikipaglaban noong panahong iyon. Uh, noong nabigyan naman siya ng pagkakataon na makatulong, humingi siya ng tu ano, isa sa mga isa siya sa mga naging uh, tagapanguna ng unang Red Cross sa Iloilo noong taong 1897 at siyang at siyang ang inappoint bilang Red Cross President sa lugar ng Duenas. At sa pamagitan nito, ginamit niya ang krus na pula o ang Red Cross upang makatulong noon sa mga Pilipino noon. And doon nagsisimula na ang himagsikan mismo, siya at ang kanyang asawa ay tumulong sa mga revolusyon sa mga lider revolusyonaryo sa kanilang paikipaglaban sa mga Espanyol. Noong siya ay na-appoint bilang pinuno at direktor ng binuong ospital ng mga revolusyonaryo Pilipino noon sa lugar ng Hagimit, uh, binuo niya ang ilan sa mga grupo at hindi siya nag-aksaya ng panahon para bumuo ng mga ng pagbuo ng mga ospital, ng, ng mga ng bambu, ng, ng mga kama, ng mga upuan, ng mga table, at mga kagamitan na maari magamit sa ospital, nang siya ng mga medicinal plants, na maaari makatulong upang magamot yung mga mas mga sugatang mga Pilipinong revolusyonaryo noon sa Iloilo. And sa pamagitan din ito, nung nagsisimula naman na din ang digmaang Pilipino-Amerikano noon sa Pilipinas, tinap ni Nazaria Lagos ang Red Cross at ang mga kasama niyang mga kababaihan dito sa Red Cross na ito upang tumulong pagalingin ang mga sugatang mga revolusyonaryo na yon at makalikom din ng mga pagkain at ilang mga kontribusyon at mga supplies na makatutulong sa pagpapatuloy ng himagsikan. Bagamat itong si Nazaria, San, Nazaria Lagos ay nawala ng anak dahil sa sakit na smallpox, hindi ito na, naging hadlang kay Nazaria Lagos upang ipagpatuloy niya yung kanyang uh, paikipag, uh pagtulong sa mga revolusyonaryo Pilipino. At ito na nga, noong ikalabing ng Hunyo, isang libo walong raan siyam na noong inalala ng buong ala, buong isla ng Panay ang unang anibersaryo ng pagdedeklara ng himat ng Philippine Independence o kasarila ng Pilipinas, si Nazaria Lagos ang nagtahi ng unang watawat ng Pilipinas doon sa isla ng Iloilo. Itong uh, tinahi niyang itong tinahi niyang watawat ng Pilipinas ay ginawa niya of course sa tulong ng na sa tulong ni Nagre Gorgonya Somera, Nina Lorenza Calatan, at Pomposa ang karidad na dalawa sa kanyang mga anak. In fact, itong si Nazaria Lagos, bagamat siya ay namayapa na noong January 27, 1945, naging matagumpay ang kanyang mga anak sa, sa iba't ibang mga tangan ng kanilang profesyon at naipagpapatuloy pa rin yung legasya na iniwan ng kanyang ng kanilang ina at ang kanilang pamilya bilang mga natatangi mga pinuno at mga uh, leader dito sa lugar na ito ng Iloilo. So ito si Nasaria ni si Nasaria Lagos ang unang tumahi ng pambansang watawat ng Pilipinas sa bahaging ito ng Iloilo. So bago tayo magsimula ay Batiin muna natin yung ilan sa mga kasama natin ngayon nanonood ngayong gabing ito. Si Kim Andre Gundan, nanonood ngayon. Si Lirian Lo Royce Lopez. Si Ma'am Gina Lynn Mendoza, good PM po. Hello po, Ma'am Gina Lynn Mendoza. Kasama po natin sa Mapsesta. By the way, ang Mapsesta po ngayon ay, baha, ay, ay gumagawa po ngayon ng paraan upang, ma, upang makatulong sa mga kapwa natin guro ng Araling Panlipunan dito sa Dibisyon ng Maynila. And sa kasalukuyan ay nagpaplano po kami ngayon ng mga gawain upang makapagdulot po kami ng, ng profesional na tulong para sa inyong lahat. Si Ma'am Sara Ubando, kasama kong guro sa Araling Panlipunan sa Calderon, ay kasama natin nanonood ngayon. Magandang gabi, Ma'am. And congratulations uh, sa naisakatuparan naisa katuparan natin kanina na culminating activity ng Brigade Eskwela. I suppose may marami ngayon sa mga eskwelahan ngayon sa lungsod ng Uh, nila ang nagsisimula ng pumilos o, naka, o nakapagsagawa na ng kanilang culminating activity para sa Brigada Eskwela at binabati po natin ang Calderon High School sa pagtatapos ng kanilang Brigada Eskwela move sa pangunguna po ni na Ma'am Ebuena Alvarez ang puno ng kagawara ng Araling Panlipunan at ni Ma'am uh, Mirna Besa kawaksing tagapanguna at guidance counselor ng eskwelahang ito bilang uh, mga nanguna prime movers ng Brigade Eskwela 2020 sa taong ito. Kasama natin ngayong nanonood si Darwin Lance Arcilia ng Gente de Leon, Valenzuela City. Magandang gabi. Si Ma'am Dang Masay, daluguro ng CM Recto High School. Magandang gabi po ma'am. Hello everyone. Good morning. Si Ma'am Alice Lanete. Good evening din po. Magandang gabi. Si Liv Vargas ay nanonood ngayon kasama si ah oh, Juliana Bayhonan. So Juliana o oh, paki-update nga kami kumusta na ang iyong ano? Kumusta na yung iyong adbokasiya ngayon? Alam ko yata parang nat, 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 nabuo mo na yata yung yung required na, na na kailangan mo. At si Ma'am Michelle Dar Michelle Carmen ay nanonood ngayong gabing ito. So ngayon tayo ngayon ay nasa ikaapat na bahagi na ng ating pagtalakay ng serye ng diskurso tungkol sa dinanas na iba't ibang mga epidemya ng Pilipinas sa kanyang kasaysayan. Sa loob ng tatlong linggong nagdaan ay natalakay natin kung paano nagsimula ang cholera, cholera epidemic sa Pilipinas noong 1800s, kung paano nagsimula ng paano uli sumipa ang cholera sa Pilipinas noong 1902 to 1905, at kung paano uli kung paano naman nagkaroon o, na, o paano uh, naging bahagi ang Pilipinas at paano naghirap ang Pilipinas noong nagsimula naman na ang pandemyang trangkaso o influenza outbreak outbreak no 1918 na noon ay kilala sa tawag na Spanish flu pero I don't want to call it now as Spanish flu. Ngayon sa pagkakataong ito ay meron tayong titignan na isang uh, epidemya na lumaganap na sa Pilipinas at hindi lamang sa Pilipinas, kundi nangyari din ito sa iba't ibang bahagi ng mundo na naging kolonya ng Espanya. At ito ay ang smallpox. So sa mga nanonood ngayon na hindi siguro makakatagal sa kanilang napanood, wag, mangyari na lang po siguro, huwag na lang tignan itong kanilang nakikita. So, ano nga ba itong smallpox? Actually, hindi na natin to nararanasan. At as of now, gladly to say, ay ang pinakahuling insidente na lamang ng smallpox na natukoy ng World Health Organization ay way back October 1977 pa. And formally dineclare na totally eradicated na ang smallpox na it ang smallpox disease na ito nung taong 1980. So, ano nga ba itong smallpox Ang smallpox actually ay isang ay dulot ng isang ng isang sakit dulot ng variola major at variola minor And madalas ito kadalasan tumatama sa mga uh, bata at kadalasan ito yung mga nadada ito yung mga namamatay So ang smallpox actually ay isang nakakahawang sakit ito ay airborne at madali itong matransmit sa pamagitan ng uh, personal contact at, at mismong transmission ng mismong sakit na ito through air. So ano nga ba ang nangyayari sa isang tao, o sa particularly sa isang bata, na, na nakararanas ng smallpox noong panahon yun? So bukod sa siya'y nagkakaroon ng trangkaso, siya'y nag, nagkakaroon ng trangkaso, uh, ubo, sipon, lagnat, nagkakaroon ng muscle pain, naghahapo siya para sa pagod na pagod at wala siyang lakas and eventually madidevelop na ngayon sa kanya itong sakit na to itong yung itong very uh, obvious na mga bumps sa balat na ito itong sakit na ito smallpox ay isa sa pinakamalaganap na sakit noong sinuunang panahon and noong dumating ang mga uh Espanyol sa Amerika, itong tinutukoy na dahilan bakit ha, bakit namatay ang marami sa ilang mga uh Incas, mga Mayas at mga Aztecs at ilang pang mga katutubong taga doon sa Central and South America. Pinaniniwalaan ng mga Espanyol ang siyang nagdala ng sakit na ito dito sa bahaging ito ng gitna at timog Amerika end dahil dito ay marami sa mga naging uh, natives nitong mga lugar na ito sa Central and South America kasama ang Pilipinas ang nagkaroon ng ganitong sakit na siyang ikina-ikinaalarma ng mismong hari na mismo ng Espanya na noon ay si Haring Juan as si Haring Carlos ika -apat. Bihira kasi nating marinig sa mga aklat ng kasaysayan na mismo ha isang hari ng isang partikular na bansa ang nagkakaroon ng malasakit sa kanyang mga nasasakupan, especially kapag nakababasa tayo ng ilang mga literature at ilang mga stories. Pero ibahin natin itong sa kaso ni Haring Carlos IV ng Espanya. Well, probably because his own family yung kanyang kapatid at kanyang anak ay nahawat, at nagkaroon ng sakit ng, ng smallpox, kaya siya na-trigger na magpasimula ng, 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 malawakang tulong at pagkilos upang somehow, kung hindi man ma-eradicate, ay mabawasan yung pagdami ng mga tao na nakararanas no ng smallpox. Kaya si Haring, Juan, si Haring Carlos Ikaapat ay naglunsad ng isang tinatawag na ekspedisyon ang Real Expedition Philanthropica de la Vacuna, o in English, ang Royal Philanthropic Vax, Vaccine Expedition sa lahat ng mga naglalat ng mga kolonya na sakop ng Espanya. Ito ay pinangunahan ng ng doktor noon na si Dr. Francisco Javier de Balmis, kaya sa ibang mga aklat ng kasaysayan ay nakilala ito bilang Balmis Expedition. Itong Ekspedisyon na ito ay unang kumilos pumunta sa mga iba't ibang kolonya ng Espanya lalo na sa South America kung saan ay nagsisimula na noong lumaganap ang sakit na smallpox. At nakarating ito sa mga lugar na ito dala itong bakuna na ito. Tandaan natin, noong panahong ito ay kadidiskubre pa lamang ang ang bakuna laban sa uh, smallpox na ito. So matapos matreat, yung mismong uh, ibat ibang mga natives doon sa South America ay nakarating ang ekspedisyon ni Balmis o kilala natin ngayon bilang Balmis expedition noong April 15, 1805. At in dito ang bakuna. Ito yung unang pagkakataon na nakapag-administer ng bakuna dito sa ating bansa upang ma somehow ma-eradicate yung paglaganap noon ng smallpox. Bagamat hindi nito tuluyang na-eradicate yung lumalaganap no na smallpox kasi as we all know, may mga mababalitaan tayo na ilang mga uh, cases na ilang mga kababayan natin mga Pilipino na namamatay noon sa smallpox. This helped the Filipinos na magkaroon ng consciousness tungkol sa bakuna. Na noon, parang hindi pa noon matanggap actually ng ilan sa mga Pilipino, lalo noon, ng mga nanunungkulan noon na mga paring na mga pari at ng arsobispo ng Maynila that time. Pero hindi natin may kakaila na dahil dito ay maraming gumaling dahil dito sa smallpox, dito sa bakuna na ito laban sa smallpox. Itong nakikita nyo ngayon sa larawan, sa aking screen ngayon, Actually, makikita ninyo doon sa harap ng Manila Cathedral. Kung kayo man ay nagagawi dito sa bahagi na ito ng Intramuros at magagawi kay sa harap ng Manila Cathedral, mapapansin nyo itong estatwa na ito. Actually, ito ay ang estatwa ni Haring Carlos IV ng Espanya. Ito'y itinayo noong 1824, baga ba tagpalipat-lipat ito ng pwesto. Ito na ngayon ay makikita natin ngayon dito sa spot na ito bilang uh, alaala at bilang pagkilala sa naging kontribusyon ni, ni Haring Carlos upang may pakilala ang bakuna dito sa ating bansa. So, kung titignan natin ngayon yung mismong uh, naging pag-aaral natin tungkol sa kasaysayan ng mga bakuna, ay eh, pakasaysayan ng mga sakit na dinanas ng Pilipinas, kung babalikan nga natin nung sumut, yung mga naging sulat noon ni Pasiano Rizal at ni Silvestre Ubaldo kay Dr. Roserisal, Especially sa mga nakasubaybay ng ating programa nitong FB Live broadcast na ito, makikita natin paano nagbago yung mentality ng mga Pilipino at paano binago nitong lumaganap na epidemya noon sa Pilipinas noong 1882 yung klase ng, ng pamumuhay at takbo ng pamumuhay nila sa araw-araw dahil dito. And makikita natin dito paano kumilos yung ating pamahalaan, pamahalaang kolonyal no, ng Estados Unidos upang masugpo ang sakit na ito. Makikita din natin ito noong mismong uh, sumipa uli ang cholera, cholera epidemic no, sa Pilipinas noong 1902 to 1905. And dito, kung babalikan natin, nagkaroon ng mas malalim na pag-aaral ang pamahalong kolonyal ng Estados Unidos noon kung paano nga, bakit nga ba sa kabila ng ginagawang efforts noon ng, ng, pamahalang kolonyal ng Amerika sa Pilipinas ay umiiral pa rin at nagpe-persist pa rin yung ganitong sakit na ito. At napag-alaman natin noon last time, ano-ano yung mga drastic na solusyon na ginawa ng Estados Unidos noon upang ma-contain at mabawasan yung pagdami ng bilang ng mga sakit ng kolera sa Pilipinas. And eventually, nung lumaganap din ang sakit na influenza o trangkaso sa Pilipinas. Dito, masusuri natin na mayroong dalawa tayong makikitang mahalagang dapat matutunan sa pag-aaral ng naging kasaysayan ng sakit at epidemya sa Pilipinas. Una, kailangan ng pagtutulungan o yung mismo pagtutulungan ng taong, pagtutulungan ng taong bayan noon sa isa't isa at sa ating bansa noon. Kung titignan natin yung naging pag-aaral natin tungkol sa pagsipa ng kolera sa Pilipinas noong 1902 to 1905, very evident na may mga ilang mga Pilipinong sinasabi daw na somehow pasaway. Do binigyan natin ito ng paliwanag, bakit nga ba ganito yung naging mentality ng mga Pilipino that time? Bakit nga ba parang matigas pa rin ang ulo ng mga Pilipino noong panahong yon? At ikalawa, isang dapat matutunan natin ay kung ano yung ginawang mga programa at pagkilos ng noon ay kulang uh, pamahalan sa si Pilipinas noong umiiral ang sakit na ito. And dito makikita natin na napaka-importante na bigyan ng prioridad ng pamahalaan ng Pilipinas, ng pamahalaan noon yung pagbibigay ng priority sa pagsugpo sa sakit, yung kahalagahan ng pananaliksik o research, yung pagbibigay ng pansin sa medisina at sa siyensya, na siyang makatutulong upang ma-eliminate ma natin o mabawasan natin yung pagdami ng sakit. Tulad nung nakita nating pag-aaral noon nung lumaganap sa panahon yung mali. Ito yung sinasabi ko nga laging, ito yung silbi ng pag-aaral ng kasaysayan. Pinag-aaralan natin ang kasaysayan hindi upang kabisaduin ang lahat ng mga kung sino, saan at kailan, kundi matutunan natin mismo yung aral. So, balikan natin ngayon yung ilan yung kasama natin ngayon, si Darwin Lance Arcilia, magandang gabi po, oras ng kasaysayan, magandang gabi din, si, si Sir Ardy De Jose ay nanonood ngayon, at si Reynaldo, Agapito, Asan ngayon po si, ano, nakauwi na ba si, si Ray dito sa Pilipinas? Magandang gabi, kasama natin siya nanonood ngayon. So with that, sana po ay nasubaybayan natin yung mismong uh, apat na serya na pag-aaral natin o naging kasaysayan ng mga naranasan sa epidemya ng Pilipinas sa nakalipas na sa nakalipas na daan taon. And sa susunod, sa susunod na Biyernes ay Magkakaroon ulit tayo ng isang bagong paksa na siyang tatalakay uli sa isang bahagi ng kasaysayan at kultura ng ating bansa na malapit mismo sa atin bilang mga Pilipino. So huwag nating kalili... Okay, sa mga nanonood ngayon ay so, sa mga nanonood natin kasama nating mga viewers ngayon, don't forget to share, like and share. Like and share po natin tong pinapanood natin ngayon para mas marami pa pong mga Pilipino, mga kasama nating mga nagmamahal sa kasaysayan kultura, tunturan Pilipinas ang makapanood at matuto sa ating isinasagawa ngayon. Okay, so with that, ay inaanyayahan ko po uli kayo na makibahagi uli sa ating isasagawang FB Live Broadcast sa susunod na biyernes. Inaanyayahan ko po uli kayo na manood sa darating na biyernes, same time, alas 7 ng gabi, upang matuto tayo sa pag-aara natin ng kasaysayan. And with that, ako po si Dinong, Dinong Danilo Costa Lumabas na nagsasabing mag-ara na kasaysayan at matuto tayo sa ating kasaysayan. Magandang gabi po at marami.